Paano po kayo nagsimula sa magsaysay? Nagsimula ako sa magsaysay noong July 27, 1981. Napakatagal na noon. Tandang-tanda ko pa noon eh. Umakit ako dun sa may overpass. Then, excited talaga ako na pumunta talaga dito noon. Lumapit ako noon kay Mr. Angeles. Siya pa ang principal noon. At sa kanya ko binigay ang assignment. Then finally, namit ko ang aking head, si Margarita Alejo. So, yun ang pinaka-umpisa ng journey ko dito sa Ramon Magsaysa. Okay. Regarding sa mga karanasan ko sa iba't ibang principal, napakarami talaga. From Mr. Angeles to Sergio. So, nung time ni Mr. Angeles, matayog na talaga ang Ramon Magsaysa. Natatandaan ko na pag Saturday, may NCE i-review kami. At talaga nga, number one kami parati sa NCEE. At ang kalaban namin noon ay ang Torres High School. So, yung sumunod kay Mr. Angeles, kay Mang Bautista, naku, talaga, super strict at napakagaling din ni Mang Bautista. Napakahusay. Tanda-tanda ako pa noon, talaga nga, hindi kami pwede umakyat. Kaming teacher, kapag ka nag-ceremony, dadat na namin yung mga bata, nandiyan pa rin sa quadrangle. So that was the time during Mang Bautista. Tsaka talagang pag nag-faculty meeting kami, may graded recitation. Para pag talagang tatawagin niya yung bawat teacher sa isang department. Talagang kung meron siyang talk, hindi niya makakalimutan yun. Kaya pinag-recite kami ng mga teachers. Then, sumunod, after Mang Bautista, kung di ako nagkakamali, si Mr. San Miguel. Then, after Mr. San Miguel, si Mang Bautista din, yung principal ko. So, kasi napromote agad si Mang Bautista as dito po sa Makati as superintendent. Kaya, medyo, pero, hindi ko sabihin, nakasama rin naman namin si Mama Josephine. Lahat naman ang principal dito, may different style sila pagdating sa management. No? Then after that, si Mama Reyes, na medyo matagal talaga dito sa amin. At naging matayog din ang magsaysay. At yung nasa stage natin, uphold the culture of excellence, si Mama Reyes ang nagkagalit. Marami akong natutunan din kay Mang Reyes Paliba sa matagal na rin dito si Mang Reyes. Then after that, dumating si Mang Tabina sa may kanya-kanya din sila ng style. And of course, si Sir Jean, ang pinaka-naabutan ko ngayon as principal. Si Sir Jean, super bait at super supportive kung ano man ang projects namin. Lahat po sila, very supportive. Kaya nga lang po, iba't iba lang po talaga ang kanilang management style. At yung mga management style po nila, yung best practices po nila, ay inadapt ko yun bilang isang head. Dami ko po talagang natutunan sa kanila. Okay, so regarding sa culture of excellence, alam ba ninyo na ang magsaysay pag may pumunta rito? Talagang sa building pa lang, sa facilities, talagang gilim na gilim sila sa kalinisan ng eskwelahan. So number one talaga tayo doon. Kaya nga, pagdating din sa mga contest, mapa-teacher, mapa-student, number one ang magsaysay. Pupunta ka pa lang sa contest, nakita na nila ang magsaysay, naku, alerto na sila sapagkat alam nila na parati na champion ang magsaysay. So, napakaraming awards ng magsaysay, hindi na mabilang. Tanda ko pa nga noon si Mang Patricia Hoxon, siya yung nanalo sa Metro Bar. Then, sinundan pa ito ni Mang Evelyn Caja. So, talagang subok ang magsaysay pagdating sa mga guro at saka sa mga mag-aaral. Kaya na marami talaga ang humahanga sa ating paaralan. Nakamit natin ang ating culture of excellence, kaya dapat lamang na ito ay panatilihin natin. So regarding naman sa mga alumni natin, ang dami ng successful. At gusto ko i-share sa inyo yung tungkol sa ATP. Ano nga ba ako napunta sa ATP? So, ganito po yun, no? Ang ATP po, Alumni Project, na kinabibilangan ng mga nagsipagtapos po dito sa mga saysay. Ilang pong prominenteng tao ang narilito po sa ATP.
tulad po niya si General Avena, si General Rosales, at saka po itong si Mr. Jaime Ismael. At iba pa po, napakarami po, hindi ko na po mapanggit sa inyo. So, ako po ay itinilaga ni Mang Patrosyon Villa na isang guidance counselor bilang isang coordinator po ng ATV. So, nung una po, nag-isip po ako pero malaunan po, minahal ko na po ang trabaho ko po ito. Service po ang ibinibigay namin sa ATV. Ang dami pong proyekto na ibinibigay po ng ATV. So, maging po sa mga PTA, mga ang dami ko na pong nakilala ng PTA po, nakasalamuha po dito sa school. At hindi lang po yun, gusto ko pong i-share sa inyo na yung pong mga estudyante ko, kasi po, 63 na ako ngayon, yung mga estudyante ko ngayon, katulad ni Mama Allen Gato, estudyante ko po siya ng first year of teaching ko, pero siya po ngayon ay isa na pong PSDS. So, ang dami na pong mga estudyante ko ang naging successful. At yun po ay credits po sa buong magsaysay, sa buong mga guro, sa mga lipon ng mga guro sa magsaysay. Kaya nga po, sa totoo lang po, pag po ako kinakuha ng speaker sa mga seminars, kinukontak ko na po kaagad yung mga naging matagumpay ng mga estudyante ko dito sa magsaysay. At talaga po namang hindi ako nabibigo. Talagang nandyan po sila kung sila po ay aking inimita. Kaya po, thank you sa kanila at hindi po nila ako pinibigo at hindi ako, andyan po sila parate pagdating mo sa mga seminar, sa mga activities po dito sa Ramon Magsaysay. Okay. Ano po ang inyong mensahe sa younger generation of teachers, parents, and students? Okay, Sam, sa mga kaguruan, mga medyo nag-uumpisa pa lang. Ang gusto ko kasi ano ako eh, talagang gusto ko pagbutihin yung trabaho ko, yung kanilang work ethics, at kung ano man ang gawain, pinagbubuti. Hindi yung basta na, pwede na. At alam niyo talaga, ang pagtuturo medyo mahirap talaga, lalo na sa panahon ngayon. Sa panahon ng mga mag-aaral nila. Kumbaga, 21st century yung mga bata ngayon. Kasi, nung panahon ko talagang manual lahat eh. Pero ngayon talagang napaka-techy na, napaka-bihis ang panahon. So, sa mga nagtuturo, mahalin ninyo yung mga estudyante nyo. Iwasan natin na maging magsalita ng hindi maganda para masaksaktan ang kanilang damdamin. Sa mga magulang, sana gabayan ninyo yung mga estudyante nyo, yung mga mag-aaral nyo. Sa panahon ngayon, nakita nyo naman kung gaano kahirap magturo sa mga mag-aaral. At kung minsan nasisisi pa talaga ang teachers. Pero ngayon, naranasan nila ang magturo. So, kumbaga na ilagay nila yung posisyon nila sa ilang mga guro. So, gabayan ang inyong mga anak, buksan ang kwaderno, tanungin ang assignments, at talagang suportahan sila sa kanilang mga ginagawa dito sa paaral. So, sa mga mag-aaral, please lang po, mga mag-aaral, mag-aaral mabuti. Alam niyo, siguro sa ilang taong ko narito, ako paghawa ko na hindi man ako teacher, pero curriculum chairman ako. Every now and then po, 1,005, 1,006 ang mga estudyante natin. Umabot pa kami sa 1,000. So, sa mga mag-aaral, mag-aaral mabuti. At kung ano man ang ginagawa, gawin ang pinaka-the best. At syempre, irespeto ang mga tao dito sa paaralan. Mula sa principal, sa mga heads, hanggang sa mga maintenance natin, hanggang sa ating mga janitors. Irespeto sila. Bigay niyo